iya tahu ni boy. Abot ta reglibo no. Ako tagbukid ani nga may itag interview lang. Tama ni. Sumunod ka na lang sa akin, kaya nga dito tayo kasi maghanap tayo ng kakaibang scope. Kakaibang scope o sa may kakaiba rin kasi may interview to kabaw kanting og maligno. Santa ni mo hata eh. Kasi sa bayan, pare-parehas na lang yung mga nire-report kay sir. Para maiba naman sa atin. Tara, sumunod ka na lang sa akin. Huwag ka nang reklamo ng reklamo. Ma'am, unsa mo ay klaro ni mo hata ni eh. Sumunod ka na lang sa akin, huwag ka nang reklamo ng reklamo. Ito mo pa ni manggahan. O, kita mo? Oh, mangga. Kakaibang puno. Unsa kakaiba na nga mangga naman na? Yan ang gagawin natin. Siguro, 500 years na yan. Napakatanda. 500 ka tuig na nga. Di siguro eh. Kakaiba eh. Sa lahat ng puno, yan lang talaga nakita kong kakaiba. Sige, sige. Nakuha po ng manggaha. Sige, sige. Huwag ka nang reklamo ng reklamo. Kuhaan mo na lang ako ng video. Sige, sige. Bilis! Kuwanti ka, sige, sige. Oh, gamay. Ito. Atras nyo tayo, atras. Atras. Okay na, maganda na ako. Isa. Sige. Light, camera, rolling. Action. Ay, sandali. Wala pa pala akong impormasyon para sa puno na yan. Bangas ka. Kailangan ko pa maghanap ng tao. Saan man aron na to rin? Maghanap muna ako ng tao, matanungan ha. Oh, na tao mo. Oh, no, kapadong. Tigong. Manong! Oh, no. Manong, pwede magtanong sa'yo? Nawala ka lang. Saan ito? Nakarong ka. Ano? Nag-iingon ako ni mo mangga delikado kini na eh. Mga kapriyan eh. Mukhang may taong di nakikita. Hi guys! Salamat sa inyong pagpadayon at suporta sa among vlog day, ang Snit Lovers TV. God bless niyong tanan. Di kami karon sa shoutout portion. Shoutout day kay Henry Ann Tolibaw. Shoutout kay Edith Anren. Shoutout kay Jocelyn Kamangyan. Shoutout kay Maribik Kamangyan. Shoutout ni Rochelle Alisna. Shoutout sa Gusor Kuwait, ni Marites, ni Joy ug ni Bing. Shoutout ni Leonora Bangkal. Shoutout kay Aljon Altamero. Shoutout kay Eduardo Rojas Jr. Shoutout kay Dumagiti Ghost Hunters. Shoutout ni Jose Ortega from Tibungo, Davao City. Shoutout kay Tatsuki Vans TV. Shoutout kay Chinchen General. Shoutout kay Tahil Channel Official from Mindanao, Agusan del Norte, Butuan City. Shoutout kay Bing Packet. Shoutout kay Archie Hiludo from Cagayan de Oro. Shoutout kay Efren Pagurayan from Valenzuela City, Manila. Shoutout kay Carmelito Idolberio from Saudi Arabia, brother. Shoutout kay Andrea Lumongo from Dubai. Shoutout kay Bugnat TV. Shoutout kay Ayan PH. Shoutout ni Arnels Vlog from Biliran. Shoutout kay Myla Iab. Shoutout kay Alan Garcia. Shoutout kay Silin Kuan. Shoutout kay Tramo Ram Vlog from Dubai. Shoutout kay Bibikin Vlog. Shoutout kay Felix. Shoutout kay Boynins Vlog. Shoutout kay Rosan Kumya. Shoutout ni Ninyo Ripaso sa iyong YouTube channel nga MG2 Idol TV. Shoutout kay Christopher Bardi. Shoutout kay Soren Angana. Shoutout kay Renato Canday Jr. Shoutout kay Bibing Torres. Shoutout kay Gahi Vlog. Shoutout kay Sonic Clavo. Shoutout ni Julius Alodo. Shoutout ni Dongski Romano Suko. Shoutout kay Milabel 18 Vlogs Mix. Shoutout kay Triple X ML Gaming, ni Joseph De La Peña from Medellin, Cebu. Shoutout kay Kakutay TV. Shoutout kay Ima Potencia. Shoutout kay Mark Karumayan. Shoutout kay Alfredo Gonzaga. Shoutout kay Elmer Hatamusa. Shoutout kay Ike Galili Suarez. Shoutout kay Romel Obsequas. Shoutout kay Eva Villarico. Shoutout kay Nick Perez. Shoutout kay Danilo Islana. Shoutout kay Bonso Valdez. Shoutout kay GB Pantunial. Shoutout kay G-Trex TV. Shoutout kay Anbi. Shoutout kay Joel Baltazar. Shoutout kay Provinciana Girl. Shoutout kay Bayong Racket. Shoutout kay Mimi Ikaw. Shoutout kay Boy Tawa. Shoutout kay Bon Appetite.
Og shout out ni Sidaya Jongjong from Zamboanga City. Shout out kay RG Ibor, shout out kay Eva Villareco, shout out kay User On, shout out kay GB Garcia, shout out kay Uncle Mar, shout out ni Ikaw Lamang, og shout out ni M Music PH. Shout out ay kun lang ni Mama Papa og sa ko mga brother and sister og sa ilang mga wife og sa ilang mga husband. Maraming salamat sa mga new subscriber at sa mga viewers. Maraming salamat sa inyo lahat. Shout out kay DCP Concilio, kay Kent Gaming TV, kay Ate, saka kay Pyongs TV, Pyongski TV, kay Sildred Arevalo, kay Sander Arevalo. Thank you sa inyong lahat. Oh guys, sa mga gusto dahil magpa-shoutout dahil no, paki-comment lang ang comment section below sa mga video. Once a week kami mag-shoutout. Thank you very much and God bless ninyong tanan.